Hi everyone! Welcome sa channel ko. My name is Ria. I hope you're all having a fantastic day. In this video ay magluluto tayo ng homemade from scratch, masarap at crispy na fried chicken. Alright, so mag-umpisa tayo kung paano ito lutuin at yung mga sangkap na kailangan. Dito, gumamit ako ng chicken drumsticks or chicken legs. Then I season it with garlic powder, asin, at ground black pepper. Importante talaga na ma-well season natin ang manok. So ito ay imamarinate natin. So gumamit ako ng buttermilk. So kung wala kayong buttermilk, you can substitute it with milk at vinegar. Sa measurements ng milk at vinegar, i-include ko yan sa description box below. So yun na nga ay mamarinate natin ito for an hour or overnight. In my case, 1 hour lang. After an hour, inilabas ko siya sa fridge and then nilagay ko lang sa kitchen counter ko for another 1 hour kasi hindi ko piniprito ang manok na galing sa fridge. Yung malamig, it's a no-no. Kasi hindi magiging even yung pagkaluto kapag galing sa fridge, okay? Then for the breading mix, I have all-purpose flour, rice flour, garlic powder, onion powder, chili powder, paprika, asin, at ground black pepper. So, i-double coat natin ito. So, yun na nga, one by one na i-coat natin yung manok. And then, sineset ko lang ito sa isang wire rack or you can set it naman sa any flat surface. Since meron akong wire rack, ginagamit ko yung wire rack. Then, after ma-coat lahat, yun na nga, i-double coat natin ito sa nakakita nyo ngayon. And then, after yan, i-set aside muna natin. So, sa lista ng mga sangkap, kindly check ang description or show notes down below. So, kuha tayo ng pot or pan. Prituhin natin ang manok. You can deep fry itong mga manok na ito or gayahin nyo yung ginagawa ko kasi it works naman kapag ganito or deep fry. So, in my case, kasi hindi masyadong malaki yung mga chicken legs na ginamit ko, I would say mga about like 5 minutes on each side. Tapos, ni-repeat ko lang. Tapos, kung feeling ko hindi pa siya luto, then, kung titingnan ko hindi pa siya luto, so, additional minutes. So, dito all in all, niluto ko yung sa akin, mga 30 to 35 minutes on medium to high heat. And that's it. Simple lang. Tapos, after luto na, i-set aside. I-cool off lang muna natin. And then, it's ready to serve. I promise you guys, flavorful ang recipe or ang fried chicken na ito. Kasi fried chicken is really my favorite. At minsan, gusto kong bumili sa fast food, yung mga, may mga fried chicken, pero iwan ko kung ano ba yung mga ginagamit nila na manok, ganun. So, most of the time, gumagawa ako ng sarili kong fried chicken at ito yon. Alright guys, thank you for watching. Take care.